and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng authentic laing recipe from Sorsogon. And here are the following ingredients. Ang ating first step, magpe-preheat tayo ng oil dito sa ating pan at igigisa natin yung onion hanggang sa lumambot ito. Next natin ilalagay yung luya at continue natin ang paggisa. Pag ganitong naamoy nyo na yung luya at malambot na yung sibuyas, pwede nyo na ilagay yung pork. Pork belly ang ginamit ko. Haluin lang natin to at continue lang natin ang paggisa. Sorry, nakalimutan kong ilagay yung bawang. Pwede kong ihabol. Continue lang natin ang paggisa hanggang sa mag-light brown yung ating pork. Ayan. Ready na yung ating pork. Pwede na natin ilagay yung dried gabi leaves. Pero ito, hinugasan ko. And then, mix it well. Pwede na natin ilagay yung 1 cup ng coconut milk. Ito yung second squeeze o yung pangalawang piga. And then mix it well again. Tatakpan ko lang ito and we will simmer this on medium heat for about 10 minutes. After 10 minutes, pwede na natin i-add yung ating kakanggata. Simutin nyo lang. Tapos itong pinaglagyan ko ng kakanggata, lagyan ko lang to ng konting tubig. I-add ko na rin yung 1 cup ng freshly grated coconut. Hindi pa ito na-squeeze. And then mix it well. Mag-a-add lang ako ng about half a cup of water. And then, tatakpan natin to and we will simmer this on medium heat hanggang sa lumapot lang yung ating sauce. After 20 minutes, haluin lang natin, baka kasi dumikit. So, medyo na bawasan na yung sauce. Pwede na natin itong i-season ng salt to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. Pepper to taste. At i-add ko na rin yung chopped siling haba or siling labuyo. Depende na sa inyo kung gaano kaanghang ang gusto nyo. And then, haluin lang natin to. We will leave this to simmer on a low heat, pero hindi na natin to tatakpan para mas madaling mag-absorb yung sauce. Ayan, talagang malapot na yung ating sauce. Pwede nyo na itong i-switch off kung gusto nyo na medyo may konting sauce or leave it a little bit longer kung gusto nyo yung talagang tuyo yung inyong laing. Ayan, eto tama na sa akin ito na may konting-konting sauce lang. This one is ready. Pwede nyo na i-switch off. Transfer nyo lang sa serving bowl and best serve with rice. And there you have it, our authentic laing from Sorsogon. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.